What's going on guys? Don is here. And today, share ko sa inyo kung paano gumawa ng perfect spline na kasing size ng ating saw blade na magiging perfectly fit sa ating saw kerf. No, kung saan ba natin gagamitin to, share ko din sa inyo mamaya. So guys, nandito ngayon tayo sa table saw. As you can see, meron ako dito isang straight edge. If you remember, meron akong ginawa kung paano gumawa ng straight edge gamit din table saw or paano sa i-joint. So as you can see, pag nilagay ko siya dito sa fence, perfectly straight siya. So ngayon ang unang gagawin natin, itong straight edge lalagay natin sa fence, tapos gagawin nating parallel siya dito sa kabila. So ang gagawin ko, i-rip ko tong dalawang boards, kailangan magka-size sila. So now, meron na tayong two identical na width ng board. So ang gagawin ko naman ngayon, lalagay ko dito yung isa, then yung isa dito naman, ididikit ko siya, then madadaanin ulit na sa table saw, pero mga ano lang, mga 3/4 lang di siguro. So ngayon, kung makikita nyo dito, itong distance na yan, yung saw kerf na yan na yung size ng saw kerf natin, yung blade, yung size ng blade, ayan na yan yung ginawa niyang kerf. Ngayon gagawa na tayo ng spline gamit din ito. So ngayon ang gagawin natin, itong nakat natin na piece kanina, siya naman yung lalagay natin sa fence. Lalagay natin straight edge, yung walang cut. Lagay natin dito. Kasi itong may curve na to, yung nakat kanina, ito namang nasa fence kanina, siya naman ilalagay natin dito sa nakat. Bali hanggang dito lang, wag mo ilalagpas dito. Kailangan nandito siya sa yung nakat kanina. Then padadaanin ulit natin siya sa table saw. So ito naman, ito na yung result natin. Ngayon puputulin ko na lang to dito, tapos papakita ko sa inyo kung eksakto siya. Gagawa din tayo ng curve gamit yung table saw. So guys, ito na yung pinutol ko. Ginamitan ko na lang ng hand saw. Ngayon papakita ko sa inyo na yung gagawin ng curve ng blade natin is eksakto to. Ito na yung ginawa ng curve ng blade. Tapos
Ito na yung ginawa natin kanina. Ayan. Perfectly fit siya. Ngayon, ano bang purpose nito? Pero papakita ko sa iyo yung isa. So guys, meron akong sample piece dito, no, for demonstration. Gagamitin natin itong ginawa nating spline na kasing kapal ng ating saw blade or saw kerf. So magagamit natin ito, kung natatandaan nyo o kung napanood nyo yung ginawa kong technique din na gamit drill bit na kasing size ng saw kerf, ganun din to. Pero mas maganda to kasi may magagawa ka pa sa iba eh. Magagamit mo pa sa iba. For example, gagawa tayo ng kerf dito. Hindi natin kailangan gumamit ng kerf maker. Ito na mismo yung jig natin. Bali, yung sukat nitong dalawa, gagawa tayo ng kerf dito. So guys, ito na yung nagawa natin curve na ginamit nating measurement. Itong dalawa rin. Tingnan natin kung papasok siya ng maganda. Ayan. Perfectly fit. Ayan, para mas makita. Naging result. So that was it guys. Hindi lang naman sa paggawa ng kerf magagamit to. May mga iba pang pwedeng paggamitan. So sana nagustuhan nyo at malinaw ko na ipaliwanag. Again, thanks for watching and see you on the next one.